Ito yung quarantine natin. Mag-sit up. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So yan. Aray ko. 10 ang sit up natin. 1, 2, 3, 4. Hindi mo kita. Hello guys. Mag-iisa lang ako dito. Eto na nga. Mag-vlog na lang tadani. So, atong vlog na to ni kanina na mga sit up, exercise, bisag kinagmay exercise ba. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bawal lumabas. Bawal lumabas. Ito yung quarantine natin. Mag-sit up. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So yan. Aray ko. 10 ang sit up natin. 1, 2, 3, 4. Hindi mo kita. Hello guys. Mag-iisa lang ako dito. Eto na nga. Mag-vlog na lang tadani. So, atong vlog na to ni kanina na mga sit up, exercise, bisag kinagmay exercise ba. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bawal lumabas. Bawal lumabas.
yung pangalawa kong ginawa. Laka na dyan ko. Ako. Okay guys, mag-sit up tayo. Exercise, sit up. Ang gulo ng buko. Hanggang 10 lang ako kasi everyday 10 yan. Sa lahat na ito. Bato na. Pinansan ko. 'Laki ng puson ko.
grabe yung mga buto ko naningot. Music tayo. Chromebook lets you watch Netflix offline. Isn't that a strange thing? Switch to Chromebook. Imagine if you could clear your mortgage in 3 or 4 years instead of 30 years and be complete.